Hello mga kapasyal, for today's video ipapasilip ko sa inyo ang talk of the town pa rin KALUTAN Dalan concert sa PSU Campus Grounds at kabilang nga ito sa Pistay Bailey 2023 sa Balon Bayambang pa rin po ito. Ito nga talaga ang masasabing most historical na naganap dahil tinatayang dumalo dito ay humigit kumulang na 15,000 na katao. At pinangunahan nga ito ng ating mahal na governor na si Ramon Gico III at si Mayora Nina Jose Quimbao at ang buong LGU Bayambang. At ang lahat ng mga binibining Bayambang 2023. Walang humpay at walang tigil ang pagdating ng mga tao dito kung titingnan natin ang lahat gustong makapasok sa loob ng campus grounds at ma-witness ang magaganap na concert ng Asia's Phoenix na si Morissette Amon. Kung makikita nga natin siksikan ng mga tao sa main entrance, ang lahat talaga ay gustong makapasok sa loob ng PSU Campus Grounds. Nakikita ko nga ang tao sa loob, tuloy ang saya nila, may sariling table at sila ay nag-happy-happy sabay shot ng inumin at sabay nakikinig at umiindak sa tunog ng kanta at ito pa rin ay ang pagdiriwang ng kanilang KALUTAN Dalan. At shoutout nga po pala sa isa natin magiting na pulis dyan, ang bait mo kuya, pinapasok mo ako, maraming salamat po. Isa ka ba sa hindi nakapunta sa Pistay Bailey dito sa bayan ng Bayambang? Panoorin mo ito at ang bidyong ito ay para sa'yo. Maraming salamat mga kapasyal, hanggang sa muli po, bye for now.